majestic hot air balloons, live music, at libo-libong bisita. Ganito pa rin na eksena sa Day 2 ng Lubao International Balloon and Music Festival na ginanap sa Pradera Verde nitong Sunday, March 8. Mula sa iba't ibang bahagi ng Pampanga, Central Luzon, at kahit Metro Manila, dumayo ang mga festival and concert goers para masaksihan ang isa sa most anticipated events sa lalawigan. Pero dahil sa malakas na hangin, limitado lang ang mga hot air balloon na pinayagang lumipad para na rin sa safety ng mga piloto at manonood. Of course, nakita nyo naman na napakaganda, pati yung ating mga mini balloons were able to mahirap and siyempre may danger yon. Kaya ang usually the pilots will decide if talagang unsafe, hindi talaga nila kahit i-inflate man lang, hindi nila i-inflate. Sa kabila nito, naglatag pa rin ang organizers ng tethered balloons o yung mga nakatali lamang sa lupa para masihan ng mga bisita. I think there were only like 7 or 8 yata ay lumipad. Kaya nakita nyo rito marami yung nagte-tether para magkaroon naman ng mapanood ng mga tao dito sa on the ground. Bukod sa balloons, dinagsari ng music festival kung saan nagtanghal ang ilang sikat na OPM artists tulad din na Arthur Neri, Dionela, Maki, Rico Blanco, pati na rin ng bandang December Avenue, at Parokya ni Edgar. Para sa lokal na pamahalaan ng Lubao, Pampanga, malaking tulong ang ganitong event sa pag-angat ng turismo at kabuhayan ng mga lokal na negosyante. Sa mga lahat ng tumangkilik dito sa hot air balloon, maraming salamat po. Siyempre, in behalf of nung organizer at mga Kapampangan, maraming salamat po. Alam ko maraming nanggaling pa as far as South, Manila, at ito within Region 3. Alam ko po, nasulit naman. Ramdam din ang benepisyo nito sa mga food stalls at maliliit na negosyo sa loob ng venue dahil sa dami ng mga pumipila. Dapat maging proud tayo mga Kapampangan kasi nandito 3 o 4 ang hot air balloon na event na nangyari. Meron pa yatang isa after this. Pero ito never itong naging competition. Ito, ang aim natin pare-pareho is makapagpasaya ng mga kababayan natin. Hindi lang kababayan natin, hindi lang mga Kapampangan. Patunay umano ito na bukod sa kultura at pagkain, maaari ding maging sentro ng mga malalaking festival ang Pampanga na lalo pang humihikayat sa mga turista na bumisita sa lalawigan. Acer Fernando, CLTV 36 News.